Oh, grabe yung tawanan eh. Eh. Oh, kaon mo na? Batol? Uod ng niyog eh. Kaya mo yan? Kaya niya kilaon? Kaya na. Buhi pa kayo. Grabe. Urot na? Kita pugudo. Harap na. Paluto, rostoyo eh. Ha? Kanang? Oh, grabe yung tawanan eh. Eh. Oh, kaon mo na? Batol? Ha? Uod Ito lang. ng niyog eh. Ang? Kaya mo yan? 13? Kaya niya Sabi kilaon? na sa kwan. Okay. Kaya na. Buhi pa kayo. Grabe. Kitoy-kitoy pugudo. Paluto, rostoyo eh.